my family. Babawi ako, marami akong utang sa pamilya ko. And I'll try to be a responsible citizen. We will help the incoming administration by doing our share as a citizen. Kasi hindi naman magtatagumpay. Kahit sinong ihalal mong Pangulo, hindi naman magtatagumpay kung tayo ay puro may pait sa katawan. So we must move on. We must help President-elect Bongbong Marcos and Vice President-elect Sara Duterte. For us to succeed as a country, we need to help them. So, in my own little ways, sa isang sulok ng kalsada, we will help. And I encourage each and every Filipino na magpatawaran na sila, mga pamilya, nagkahiwa-hiwalay, magkakaibigan, nagkasamaan ng loob. You know, unang-una, tapos ng eleksyon, igalang natin ang desisyon ng ating mga kababayan at ipagmalaki natin na ang demokrasya ay nananatili sa ating bansa. Nagsalita na ang taong bayan, kilalanin natin, respetuhin natin, umubos kasi sa hirap. We'd like to start now the Lion Dance. The last part of the program is the Lion Dance. Sorry. Good afternoon, Sir Wilson. Naniniwala ako na marami tayong kakaharapin na problema. Yun talaga. Ekonomiya. So, Dali lang. Kailangan magtulong-tulong tayo. We need to help each other. Magbalasa kita sa kapwa. Pag in-approach po kayo at natapos na yung 1 year ban, would you be willing to be appointed under BPM? For the meantime, yung pamilya ko muna unahin ko. I think, kailangan ko magbayad ng utang sa pamilya ko. Ang liliit pa ng mga anak ko. Magkakabayad ka naman ng isang taon na. We'll see. But ako ngayon, pamilya muna. Tapos, rest assured. And at the same thing, I'm asking everyone na gampanan natin ang ating tungkulin, maging responsable tayo bilang mamamayan. Tingin ko tulong na natin kay kay President-elect Bongbong Marcos. But is there even a try to approach? Wala naman, in fairness. Mayor, Lion Dance. Mayor, 3 taon mula ngayon, ano po ang plano ni Mayor? Hindi po. Nako, ang importante makaraos muna tayo, mga kababayan natin. Kung may maitutulong ka, may maitutulong tayo sa kapwa, yun ang gampanan natin. Kasi talaga, ako, ang sabi ko nga, brace yourself. Talagang mahirap ang magiging buhay natin. Kaya hindi tayo pwede magkawatak-watak. Tapos hindi tayo pwedeng makapamuhay at laging babalikan yung Mayo and 9. We have to move on fast. We have to act fast. We really have to really help each other, help the administration. Nasa plano po ang pagbabalik sa Maynila, sir? Wala naman. Thank you very much. Nasa mabuting kamay naman ang Maynila dahil si Mayor-elect Hani Lacuna is part and was part of everything that we have done in the city of Manila. So lahat ng mga social services, programs, development, pabahay, eskwelahan, hospital, yung minimum basic needs. I think it will continue. And I'm proud of her, and I'm proud of you, Servo, and I'm proud of the 6 congressmen. Natapos na rin yung mga dynastiya unti-unti sa Manila. So mga bago, mga bata, tingin ko mas magiging agresibo ang Manila. I'm hoping, but if they need me, I'm just a phone call away. I'm just a text away. This is our city, like the way I'm telling you, this is our country. Kailangan tulungan natin ang bansa natin. Tulungan natin ang mga leader natin. Whether sa national government or sa local government. Yung politika, tapos na. Naghalala na. Gumana ang demokrasya. Nanaig ang boses ng tao. Pinagpantay-pantay ng demokrasya. Ang boto ng mahirap, boto ng middle class at boto ng mayaman. So we have to believe in that. And we have to continue to believe in our system. The system may not be perfect, but the system must work, and we must work within the system. Thank you very much.